libo-libong deboto nakilahok po sa alay lakad at bisita iglesia sa bayan ng Manaoag. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Libo-libong deboto ang nakiisa sa tradisyonal na alay lakad at bisita iglesia sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Ayon sa lokal na pamahalaan, sa kabuuan tinatayang umabot sa 700,000 hanggang 800,000 na deboto ang dumagsa sa Manaoag sa kasagsagan ng Semana Santa, kabilang ang mga nag-alay lakad mula sa iba't ibang lugar noong gabi ng Huwebes Santo, Abril 2, 2026. Isa sa naging ruta ng mga mananampalatayang kahabaan ng A.B. Fernandez East hanggang Tambak Road sa Dagupan City na kanilang nilakad patungo sa simbahan. Bantay sarado ang mga pulis at traffic enforcers at mga volunteer groups na nakapwesto sa mga pangunahin langsangan at tiniyak ang seguridad ng mga naglalakad at mga motorista. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan nito si Idol Denise Brillante. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.